Meren, tinaka mo pa talaga magpakamatay. Hindi ko sinasadyang gawin yan. Gusto ko lang ng katahimikan kahit sandali. Mamanhid kahit ilang oras lang at makatulog. At takasan yung oras. At kalimutan ang lahat ng tungkol sa anak ko pero hindi ko magawa. Dahil sa tuwing gigising ako, naririnig ko pa rin yung tawa ng anak ko. At ang iyak niya to sa tuwing nagugutom. Namimiss ko yung mabangong amoy niya at yung titig niya. Yung parang sinasabi niya, I love you. Wala na akong anak. Wala na siya. Bakit ganun manubok yung Diyos? Bakit kung kailan kami masaya at buo ni Adrian, binawi niya sa amin yung anak namin? Meren, nung nawala sa akin ang anak ko, muntik na ako magpakamatay para tumigil yung pag-ikot ng mundo ko. Meren, pero tayong nanay, hindi natin gugustuhin na tayong maglibing sa anak natin. Hindi na ako pwedeng magkaanak, Buena. Sana namatay na lang akong kasama niya. Meren, hindi. Nandiyan pa ang asawa mo, Meren. Nandiyan pa si Adrian. Kailangan ka niya. Kumapit ka lang. Meren, hindi kita papapayaan. Aalagaan kita. Hindi kita iiwan. Katulad ng ginawa mo sa akin noong alas lahat ng tao basura na ang tingin sa akin. Meren, magkaibigan tayo. Nandito lang ako palagi sa'yo. Tutulungan kita. Adrian, nabalik na lang ako. Kailangan ko nang pumasok sa trabaho eh. Salamat, Buena. Salamat sa'yo. Ako naman ang mabawi sa kanya. Hindi ako titigil hanggat hindi pa siya lumalakas. Katulad nung ginawa niya sa akin noon. Katulad ng pagmamalasakit niya sa aking mag-asawa noon. Parehas kaming nawalan ng anak kay Adrian. Yung anak ko nawalay sa akin. Hindi ko alam kung nasaan. Pero umaasa pa rin ako magkikita ulit kami. Pero si Meren, hindi na sila makikita. Hindi na babalik ang anak niyo, Adrian. Kaya ramdam ko na doble at triple pa. Yung sakit sa puso mo yun ni Meren. Ano ba, Wena? Anong oras na? Bakit ngayon ka lang? Hindi naman dami-dami tao. At sino ba naman kasi ang binabalik-balikan mo sa ospital? Gaano ka-importante yun para mapabayaan mo itong trabaho mo dito? Puro na lang si Isay ang gumagalaw dito. Eh, alam mo namang lutang din ang utak nun. Chang, pasensya na ho kayo. Matalik na kaibigan ko kasi nasa ospital eh. Tumutulong mo ako dun sa pag-aalaga sa kanya. O pwes, mamili ka. Magtatrabaho ka dito o doon ka na lang sa kaibigan mo magpakuko.